Good morning! Happy Tuesday, guys! Kanina pa ako na tutulala. Alas 11 na, oh. Kape muna tayo. Ayan, nagising ako ng around 8 ata yun. Umihi ako and then bumalik ako sa pagtulog. Nakatulog naman ako. Yan kasi nag-take ako nung melatonin. Ano ba tawag pronunciation niya? So anyway, ayun nga. So sobrang sarap ng tulog ko. And then pagising ko naman natutulala ako kasi wala na naman mga stocks. Si Rico sabi niya, "Tea!" With matching talaga. Exclamation point. Ang daming pending! Kasi kahapon nga, nag-ayos kami ng order ng Canada. Ayun, inubos na naman ni Canada yung ating thread cream. Second batch nila yun. Yan, palipad na yun ngayon. Grabe sis Ina, ayaw nyo paawat sa thread cream. Ayun. Kaya, nag-reorder ako ulit sa Mano ng stocks. Kasi, sobrang din sa Shopee. Sobrang bili din. Yan, and then, ang dami nang nagsisend ng mga feedback nila. Na gumanda nga yung skin nila. Yan, tapos si Jet, natuwa ako. Pinadalang ko si Jet, yung asawa ni Nina. And then, nakita ko, nag-send siya kahapon Ate Mapi, tinan mo yung ganyan. Kala ko din niya nagustuhan. Sabi niya, hindi try ko muna ng 2 weeks para sure na sure talaga yung effect. So, talagang natanggal yung mga, ni Jet, mga pimple marks din. So, i-collage ko mama yung sinad niyang picture. Pero para kung haggard, no? Hindi ko alam kung bakit. Ay, hindi. Oo, tama. Yan. Tapos, bad skin din ako lately. Gawa ng, ayun nga, dinatnan ako kaninang kagabi ata. So, pagising ko, sobrang sakit ng puson ko. Parang may cramps na ewan na. Yun kasi, may dysmenorrhea pala ako, guys. So, yung kaya tinatamad na naman tuloy ako. So, ito yung reason lately kung bakit sobrang pangit ng skin ko. Nitong mga nakaraan, parang ang dark, diba? Or sa camera lang yun. Basta parang ang dark nung skin ko lately na may mga tumubong pimples. Tapos, tamad. So, yun. Gantong first day. Pag first day talaga, hindi ako actually, gumagalaw. Nakahiga lang ako. Pero, since ang daming gagawin, inuman lang natin ng Mefenamic yan. Then, ano ba? Sorry. Tulalay pa talaga, lola nyo. Yan. Nasobra na ata sa tulog. Dahil 10 grams ba naman yung yung iniinom ko. Pero hindi everyday yun, guys. As needed lang yun. Kapag need ko talagang matulog ng mahabang oras, umiinom ako nun. Tapos, sinabi ko nga sa isang vlog ko na 2 days naman yung effect nun. So, mamayang gabi, okay pa yan. Yan. Tapos, ayan nga, ayun, napaka-ko tuloy ngayon. Napaka-puffy ng face ko. Gawa ng, yun, kakain last week. PMSing, So, yeah, yun lang muna. Gigisingin ko muna yung sarili. Makapaghilamos na nga. Para magising-gising yung Kain tayo, guys. Tanghali na, ayan, egg drop soup, sausage, tsaka bahaw na kanin. Mga napapala na tanghali ng gumigising. Hapon na. So, kami sa Avenida. Nahanap namin yung paggawaan ng ng selo. Video okay ni Daddy. Doon pa daw, pangalawang kanto. Tapos kaliwa. Naligaw kami. Doon kami sa kabila kasi Quiapo yung address. Ito kami sa Quiapo mismo. Service center nila. Yan. Dito sa Quiapo. Gala sa Quiapo. Bumili akong tsinelas, 150 lang. Ang init! Grabe! Tignan nyo, umumula yung mukha ako. Ayan. Uwi na tayo. Paabot pa ba tayo sa Hindi na. Sa
Sa Home Cinco Depot. Sa? 5 na eh. Sige, tomorrow na lang. Uwi na tayo. Init na eh. Pagod na. Try mo kayang ano de, dun sa ano, sa kanto ng Ronquillo. Anong kanto? Di ba may ano doon? May doon kumakanan yung mga galing dun sa ano. Saan ako? Sige pa, diretso pa. Kasi one way na dito sa ano eh. Sa Avenida. Ayun o, dyan sa ano na yan. Kanan ako. Kakaliwa. Yun. Ayan, dito tindahan ng mga ano guys, mga gold, ongpin. Dito banda yun. Pero kailangan marunong kayong ano, marunong kayong kumilatis ng totoong ginto. Ayan. Kung may ano lang talaga ako, kung may puhunan ako, magtitinda ako ng alahas. Kaso, ang ending, baka ako din gagamit. Lalo na si Daddy, ang hilig dyan sa ano eh. Sa jewelry din. Ayan. Kasi yun nga lang, konti lang din yung tubo dun sa, ano, sa alahas. Malaki ang puhunan, pero konti yung tubo. Kaya, Tubo? yun. Bumili lang tayo pang gamit, di ba? Ronquillo. Ayun o. Mga tinda ng mga ano dito, mga alahas. Tabi-tabi na yan. Chinatown Gold Center. Yan, Ongpin. Ano, kaliwa ka? Doon pa kaliwa. Hello, umuulan na. Ayan. Arkong mabuting pakikisama. Yan, palpasok niyan. Puro pa yung tindahan ng gold dyan. Yan, kaliwa. Tapos? Yun, dire-diretso na. Pamain, ano na ulit. Punta ng Rojas Boulevard. Ayan, nung college, madalas ako dito sa ano, sa yan, Quiapo, Avenida, Recto. Dire-diretso lang. Ayan, tapos bumili ako ng ano, empanada. Tikman natin mamaya. Then, leggings. Ayan, 100 pesos lang. Ayan, sobrang kapal. Ganda ng quality. Hindi yung pipitsuging ano. Pitsuging sobrang nipis ba na makikita nyo minsan sa mga bangketa. Kailangan nyo lang talagang mamili guys, kahit na nasa bangketa kailangan nyo mamili kasi may mga good quality din talaga. Yan, katulad nito, yung kapal, dalawa na binili ko kasi maganda yung ano. Lagi kang may naka-reading leggings. Lalo pa pala ako nung ano ni Chris, mga damit naman. Kasi kagabi yung damit namin ang nilaban ko eh. Mga dikulay lang. Kasi yung mga puti, ano lang yun, i-hand wash lang yun. Kasi konti lang naman sayang sa tubig tsaka sabon kapag in automatic washing machine mo kanan. Ayan. And then, empanada. Kumain kami ni Daddy sa ano, sa KFC. Kaso, gutom pa rin ako. Tikman natin. 34 ata to. Harap naman Daddy. Ayoko. Ano pala ng feeling. Galing pala sila guys kanina sa dentist. Sumama siya kay ano, kay tita nene niya kasi nagpabunot si Bilab. Sabi niya kung pwede na daw ba siya mag-brace. Braces. Eh pwede naman sabi ng dentist. Kaso, natanong ko sa kanya kung ready na siya kasi hindi siya makakakain doon. Hindi mo na kumakain eh. Ano? Ready? Ready ka na? Ang gusto ko lang ay make sure na pwede ako uminom. Si Spider-Man.
Siguraduhin mo. Kasi literal na hindi ka makakakain doon. Masakit yun. Ano, hindi pwede kumain. 1 week yun. Okay! Ewan! Lagi kada adjust nung sasakit ng sasakit. Oo. yun. Sipin mo yung ipin mo, kating-kati sa sakit. Oo, para kang tutubuan ng ipin, ng baby pa na ano. Nangangati na ano. Okay lang. Balag, okay lang. So yun, bukas, samaan siya ni, ano, ni daddy sa dentist. Good luck! Ito to. Halika, tingnan natin yung ipin mo. Saan yung ipin niya? Yee! Ang dami pa kasi niya, ano, yung mga baby teeth niya. Pero di pa sure yun, kasi kailangan niyang i-x-ray na muna kung lumabas na ba yung mga ano niya, mga baby teeth niya. Actually, nandito yung ano niya. Yung pinakahuling x-ray niya, noon na dinala ko siya sa dentist din. Maano kayo sa ngipin niya, eh. Kahit ako sa inyo. Ang dami pang ano. Alright. Nalagang humipong. Sana yung, ayan o. Routine. Tignan mo kung anong date yan. 2017 pa naman. Hindi, birthday mo pala yan. Kailan to? 2018. Tama ba? 2018 yung date nung ano to. Ayun o, dami pa sa loob. Oh. Eto, lumabas na dyan, no? Ito yung nakikita ko ngayon dyan na nakalabas na, no? Ito na yun, no? So, titingnan natin kung ano. Anubis. Sa x-ray niya bukas. Ngayon, good luck. Ito tumutubo dito. Ito. Ito, Eh, tumutubo. tumutubo. Ano to yung wisdom tooth? Wisdom. Wisdom tooth. Wisdom. Wisdom tooth. Fish down. So, yun. Ano pa pala to? 2018, 19, 20, 20. After 4 years. Siguro naman na gano'n na. Marami na bang natanggal sa ngipin mo? Ayan. Kasi nung baby pa yan, alaga ko yung ano niya, yung ngipin niyan. Talagang bago matulog, baby pa yan. Toothbrush. Para Na di gano'n. maging rabbit. Hindi pala maging rabbit, hindi kita pa-brace gusto. Yan, tapos unang natanggal sa kanya, 7 years old na ata siya. Yun yung natanggal sa kanya, yung front teeth niya. Then the rest, yun. Nasa loob pa rin ng ano niya. So we'll see tomorrow if malagyan ka na ng braces. Yan malalaman kung meron talagang pagpupus yan. Bakit? Eh, alam ko na, walang 1 week. Walang 1 week papatanggal yan. Ano? Oo nga. Ano, magkano? Hindi ah. Hindi aabot ng 1 week. Hindi ah. Uy, bawal ipatanggal yung magbabayad ka din doon ng ano. Bakit? Okay lang. Okay lang. Siguraduhin Kinaya mo. ko ang buong hero lang cellphone. Ang bungiro lang cellphone. Kailan yun? Confiscate cellphone ko noong grade 7. Hindi ba sakit Ah. yung sabi? Wag na sama, wag na sama. Ano yan? Magi, tabi, uy. Tabi, ano yan? Ko talaga, no? Ayun, lumabas sila dali para kunin yung ano. Ang haba naman nito. Kaninong ihi to? Ha, Grutin? Para kunin yung ano nga nila, Grut. In-order kong higaan. Yan, sabi nung seller, ma'am, ready na po yung ano, yung order niyo. Pwede nang palalamove bukas kasi late na ko ngayong gabi pa. Sabi ko, hindi. Pwede pa yan ngayong gabi. Kasi San Juan lang naman. So, yun. Nandiyan na. Antayin nila, oh. Hoy! Tara na, tara na. Dito, mabot ihi nyo. Tara na. Antay pa talaga kayo. Ayun, sinasabi ko sa inyo, guys. Kaya meron pa diyang mga ano, mga tawag dito, mga bleaching cream ata yan. Na mga, ano na. Namatay na nga yung may-ari niyan eh. Yan. Tapos eto, puro ano pa yan, panindang itatapon. Ang laki na. Bobo ako Okay. Dali, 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 dali. Groot! Ang laki pala. Sobra naman pala sa laki yung order ko. Bush. Ulon, laki. Sobra sa laki pala yun. Huy! Shh!
Naku, nang habol pa ng daga itong dalawa. Ay ano, pusa. Pasok! Sobrang laki pala. Kaya pala sabi nung seller, hindi kasya sa ano, sa Lalamove na motor. Nakakaloka kasi in-order ko dalawang 3XL, isang 4XL para kay Groot. Pero sobrang laki naman. Dapat pala 3XL lang kay Groot or 2XL nga. You know. Kasi sa picture, ang liit niyan tingnan eh. Ito yung ano. Ito yung wala na, deformed daddy. Ito yung 4XL. Ang laki! Shoot ka dyan, Groot. Kasya nga ako dito eh. Palpak! Kaloka. Ayan, pero Uratex kasi yung ano na ito. Na tatanggal naman siya kapag gusto nyo labhan. Oh my gosh, yun. Maggie. Uy, si Poknat, naiwan pa doon. Well, hindi pa sumama eh. Nilako na yung pinto. Nyari sa'yo. Nyari sa'yo. Nyari sa'yo. Oh, laki talaga eh. Kainis eh. Gusto ko yung sakto lang. Sakto lang dapat. Ayan, dapat ano lang pala to kay Poknat. 2XL or XL lang kasi maliit lang naman siya eh. Hay! Nako, wag mo ngangat-ngat mo lang. Pinatid na yan na nga. Maggie! Tignan niyo, kasya ako dito. Vlog mo ko dali. Sobrang laki, diba? Oh. Sabi ko kay Daddy, parang pang ano na, pang baby. Tuloy sa baby, sa tanggol. Alex! Yan. Gusto nyo guys, bilhin nyo na lang. Pag hindi ito hinigaan nila, bibenta ko to. Ito kasi kay Groot, tapos yung pinili. So yun. Yung kay Poknat, tinira niya na yung ganito eh. Kaya, doon ka sa tulugan mo! Doon ka! Doon ka! Malabad ka na naman ha? Malabad ka na naman ha? Ha? Malabad ka na naman ha? Asa si Spidey? Yan, hiniga naman ni Poknat yun sa kanya sa labas. Kaso, nanggagago lang to. Dito! Dito! Bawal ka dito! Dun. Hi! So, skincare time. Nakapag-toner na ako, guys. Yan, syempre, yung ating threat cream. Kumuha na ako ng panibago. May ano na yan, may letter M yan. Yan, may letter M yan. Tsaka, ito. Yan. Kasi ginamit namin sa pag-picture at paggagawang ko kay Rico ng mga ano, ng mga materials pang post ba. So, ito yung collagen elastin. Ito yung old ko. Yan o. Wala na. Sabi ni Daddy, gamit na gamit daw. Inabuso ko daw. Inabuso mo sa paggamit. Ayan siya. Yan. Dati, ano lang ginagamit ko guys, thread lang after mag-toner. Tapos sabi nung Manof, pwede yan. Ay, hindi pala sabi ng Manof. Nakikita ko sa TikTok. So, para ma-lessen nyo yung ano, yung pagbabalat. Kasi may peeling effect siya. Lalo na kapag kaya pinimpulan kayo. Ako wala na. Ang bilis niya talagang magpa-impis ng pimple guys. Magpagaling ng pimple. Yan. Wala na. 4 days pa lang. Wala na. So, sana ba ako? Ayun, parang ma-lessen nyo yung pagbabalat is pwede pala kayong gumamit ng moisturizer bago tretinoin. Yan. Or tretinoin, tapos moisturizer. Pero mas gusto ko yung moisturizer na muna. Then, tretinoin. Laging huli yung tretinoin cream. So, yan. Moisturizer muna. Kasi okay naman din ako sa ano, sa result na. Yan, kaya pinapatungo ko na siya ng, ng moisturizer bago yung thread. Parang pang maintenance ko na lang. Yan. So, pwede nyo siyang gamitin na as is. As long as gusto nyo, pwede rin naman kapag satisfied na kayo sa result, pwede nyo siyang i-stop na and then gamit ulit kayo pag need nyo na naman. Pero mas maganda kasi pag ma-maintain nyo, diba? So, kunwari,
1 month, continuous nyong ginagamit, and then, okay na kayo sa resulta, pwede nyong i-ano guys, maging, every other day yung ano nyo, yung lagay nyo, tapos pwede ding every, twice a week naman, or thrice a week, yung ganyan. Basta, bawasan nyo lang yung ano, yung paggamit nyo. Depende sa inyo na yun. Pero ako, mas gusto ko talaga, lagi pa rin kasi maintenance ko na nga siya. So, meron pa ako dito yung konti. Bibigay ko na to kay Rico kasi sabi niya kanina. Nagbawas ako sa tretinoin mo kasi nilagyan ko yung ano ko, yung pimple ko, and ayun, wala na siya. Pati si Rico na ano yun. na ano ko na rin sa skincare ko. So, yan. Ito ang ibababa ko kay Rico bukas. Kasi pang ano niya, pang gamit niya rin daw, or pakuhanin ko na lang siya para ang akin is akin, di ba? Yan. Ganyan lang. Tapos ito yung may ano, 'di ba guys? Ito yung may moisturizer na. Pero pag pinatungan niyo pa yan ng ano ng thread, nag-iiba lalo yung ano, parang mas kumikinis yung texture ng skin niyo. Ayun no, compare sa wala. Pero may moisturizer na to. Na? Kaya totoo yung sinasabi ng iba na pagkalagay mo pa lang, feeling mo ang kinis-kinis na ng ano ng skin mo. Ganun siya. Baya may kulangot pa. Oh, 'di ba? Yan. So, totoo talaga ang sinasabi ko, guys. May mga nagpatotoo na kasi wala talaga akong balak na ibenta to. Wala akong balak na gamitin. Wala akong balak na i-try yung ganyan. Kaso, puti na lang naubusan ako ng night cream. Ayan, yung ano, meron pa ba? Wala na eh. Yung gold kasi dati ginagamit ko. Ito yung sunblock naman to ng gold. So, after natin maglagay nun, syempre, hindi kompleto kapag wala tayong lip mask. Ngayon, tayong lip mask. Kinabukasan. Healthy din ang lips natin. Hindi lang ang face. So, good night! See you tomorrow!